So, hello guys! Ituro ko sa inyo kung paano magbalot ng TV. So, this TV is actually second hand. Binigay lang to sa akin ng aking amo. Kaya, ipapadala natin since uuwi tayo ng Pilipinas. So, kasi ang mahal ng flat screen TV sa Pilipinas, ba diba, Alam nyo yan. And this brand is very good. This is uh, Sony. Flat screen, 42 inches bago pa siya, yan, bumili lang ng bago yung mga amo ko, kaya pinigay na lang niya ito sa akin. Alam niyo naman dito sa abroad, mahilig silang magpalit ng magpalit dahil marami silang kaperahan. Tayo wala tayong pera, kaya kukunin natin to. So, ganito ko binalot ang aking TV. Um, naghanap ako ng karton dyan sa mga bababa na itinapon. And then, tinulungan akong magbalot ng aking amo. Ayan siya. Ginaganyan siya. Siyempre, tumulong din ako. Kasi TV ko to eh. Alam ka naman, ipabalot ko to sa kanya ng buo. So, ganyan ang ginawa. Pagbabalot. So, bagayahin nyo na lang. Uh, panoorin nyo hanggang dulo kung bakit maganda na ibalot yung TV na ganito pa kahit second hand I think uh, maganda alisin nyo yung balot na maganda tapos balutin nyo ng hindi magandang balot para hindi nila pagdudahan na bago yung TV mo sabihin mo doon sa immigration sa Pilipinas na bigay lang to ng amo mo at saka hindi ito bago second lang oo kasi um, uh, nakaraan din yung kaibigan ko mayroon silang TV na binili na bago binili pero sinirasiral nila ng konti yung talagyan tapos pagdating doon sa Pilipinas, hindi na daw sila siningil ng tax kasi 'di ba yung iba, naniningil yan ng tax doon sa atin sa emigration. Ito, yung ginawa na aking amo, yung binalot ko doon ito, pagdaan ko doon sa ano sa Singapore. Nilo nila to, And, ang kilo nito is 13 kilos. So, mayroon akong 30 kilos na check-in. Kaso ang dami kong chocolate na dala, amabigat. Mahabut ng 29 kilos ang aking chocolate na luggage. Tapos, may 7 kilos na hand carry. Ay, hindi pala. Yung hand carry ko is 13 kilos din. Tapos, kinilo din nila itong aking TV. Pero, hindi naman nila ako siningil. Yung check-in ko 29 kilos na ha. So, hindi nila ako siningil dito sa aking TV. Ah, uh, ade, happy-happy. Pero, chinek in nila yan sa, ano, sa pag-uwi ko. Nadala ko siya pag-uwi. So, ganun pala ang technique dyan, mga guys, para hindi tayo magbabayad ng tax at para maawa sa atin ang mga dyan sa immigration, sa check-in. Oh <laughs> sa mga airlines. Tingnan mo naman ang bitbit mo. Galing kang abroad, tapos ang TV mo. Ang balot, isi, eh, pangit, tapos second hand pa. <laughs> Kaya ayun nakalibre tayo guys. Hindi ako nagbayad ng pagkarga sa ano sa airlines. Thank you sa Cebu Pacific. Dadalhin ko kasi ito sa probinsya kasi wala kaming TV doon. Yung TV na nabili ko dati na sira, for how many years na ba 'yon? Sobrang tagal na pero galing din 'yon sa dito sa ano Singapore pero 32 inches lang nilagay ko rin 'yon sa box ang brand ay Akira. Ngayon nasira na siya for at least 9 uh, to 10 years. So ito bi ano tayo. Kailangan ko ng TV. Ayoko to bumili dun sa Pilipinas kasi sobrang mahal nag canvas ako. Tapos madaling masira at least ito sigurado o diba ang ganda. Ganyan ang hitsura ng binitbit ko siya sa airport. Kaya ang mga taga Pilipinas naawa din din ako in store hindi ko naranasan yung mga naranasan niya dyan sa iba na OFW pag umuwi sa Pilipinas kasi siguro naisip nila itong OFW ito ay purita walang pera kasi ang TV ang nakalagay sa pangit na box <laughs> para paraan lang mga meses mga OFW okay bye